Dalagang magayon, you're always on my mind. You're one of a kind, just like Vulcan Mayon, yeah. Dalagang magayon, I will never stop, and I won't give up until you're mine, yeah. So nandito tayo sa labas ng Pasakalya Black Box kung saan ginagawa ng Sining Banwa ang kanilang mga pagtatanghal. Ngayon nga pinanood natin yung Higit sa Pag-ibig na napakaganda kung gusto nyong makapanood ng dekalidad na pagtatanghal ng teatro, ng mga theater actor. Talagang wag nyo na tong papalampasin. Ngayon ay ito na ang kanilang third and final week, kaya naman wag nyo na tong papalampasin. Kung mahilig kayo sa teatro, manood ng mga theatrical play, pagtatanghal, this is the best time para manood na kayo, especially ngayon na pandemic kung saan bibihira or iilan na lang yung gumagawa ng pagtatanghal sa teatro. Baka ganito, baka ganyan, babalikin yun. Sinasabi ko yan sa lahat ng umaalis. Alam ko babalik siya. Pwede mo ba akong iduyan ulit? Pwede. Oh, sweet. Oh, sweet mo ka. Higit sa Pag-ibig at Labis sa Pagkamuot, ito po ay isang full-length play na mapapanood po ninyo mula sa Sining Banwa sa pagdiriwang nila ng kanilang ika-10 anibersaryo ng pagkatatag. 10th founding anniversary ng Sining Banwa ngayong taon, at very proud kami na ihandog sa inyo ang isang makasaysayan at makabuluhan at makulay na dula ngayong taon. Sinimulan ko isulat talaga yung kwento Bicol. So, by default kasi nagsusulat ako sa Tagalog. So, nagdesisyon ako na tapusin ko siya sa Tagalog. Later on, parang 21 shows, kailangan may ibang set ng cast. So, meron tayong may set ng actors na mula sa mga senior members ng Sining Banwa. Sabi natin, kung meron lang din naman ibang set ng actors, edi ituloy na natin yung Bicol. So, tinuloy natin yung pagsulat ng Bicol. Mas, syempre, mas may panahon tayo ngayon na gamitin yung mother tongue natin sa Bicol para magkaroon din ng ibang texture, no? Pwede. Pwede lahat. Pwede lahat. Pwede sumama. Kwento siya ng pag-ibig para sa akin. Kwento siya ng pagkakaibigan, ng pamilya, ng bahay o tahanan. Kwento siya ng ulan. Kwento ito ng bawat isa sa atin. Kapag pinapakita dito yung realidad, ito po ba ay nalalapit talaga sa totoong buhay ng isang nagka-teatro? Oo, very real yung mga experiences na yon. Tinanggalan kami ng support because of the content of the place, no? Aside from the fact na so umpisa pa lang talagang mahirap naman because we are local artists, no? At walang concrete long-term program talaga ang government units dito sa atin in terms of how to develop local artists. May mga pasulpot-sulpot, sporadic projects, no? Pero in terms of a long-term program, hinahirapan tayo. Katulad ng sinasabi natin lagi, sabi natin, ano yan? Entablado ang buong mundo at ang pagganap natin ay ang buhay. So dito namin gustong patunayan, kumbaga ang thesis nitong production na ito ay patunayan natin na yung buhay natin ay buhay din ng iba kahit hindi sila nagtagyatro. Sa akin ay kung lalong ka sa piling ko'y papahinga. Alam mo, ang pagmamahal, hindi naman yung paghingi. Kilala mo naman si Jojo, di ba? Hindi niya magagawa yun. Saka anong dahilan? Ay, hello po sa inyo. Ako si Marie Irene Angelica Romero. Pero dahil mahaba yung pangalan ko, Mia na lang. For short, opo. 21 years old pa lang po ako. Before po kasi itong show, meron kaming casting call. Yung sa final audition, merong tinatanong si Direk na interview about sa mga experiences sa life. So sobrang bigat niya, nagpa-psychology check-up pa si Direk sa amin. Mental health check-up kami. Kasi di ba sobrang bigat nung kwento. So parang minake sure ni Direk, mentally stable kami. 3 months yung preparation. Sa 3 months na yun, pag pumapasok ako dyan, ako na si Tonyang. Nag-internalize na, nagka-characterization.
Actually, nung una, hindi naman siya hindi pumayag, but nag-isip kami ng ibang paraan. Kasi di ba, hubad talaga. Pero nag-isip kami ng ibang paraan. Direk, pwede bang ganito, nakaganto na lang kami? Okay naman kay Direk, kasi si Direk Sari, lagi siya humingi ng consent sa actors. Kahit ang nandun sa script talaga is kahubdan, magtatanong pa rin siya like, kaya mo, gusto mong gawin. Kung gusto mong gawin, sige. Nung mga ginagawa ko yung process, yung 3 months na yun, hindi talaga, kasi first time ko din sa theater. Nung nandun na ako, sabi ko, Direk, parang kulang pag hindi ako naghubad. Kasi gusto kong mabigyan yung character ni Tonyang, yung justice sa character ni Tonyang. Napakalang respeto sa character ni Tonyang. Kaya gusto ko, ibigay talaga kung ano yung best. Yun, tapos sabi ko, Direk, sige, maghuhubad po ako. Sa character mo, ano yung natutunan mo? Pagpapatawad. Kasi forgiveness para sa atin, napakahirap. Pero si Tonyang kasi, hindi siya umiiyak. Sinasabi nila, hindi siya nasasaktan. Mabilis magpatawad. Kasi hindi lang naman para sa taong nakasakit or nasaktan, para sa sarili mo. And I think, ngayon ng mga araw na to, napaka-importante ng self-care. Parang hindi ko na siya inisip na magpapatawarin kita para maging okay ka, pero papatawarin kita para maging okay din ako. Ano naramdaman mo nung ginawa mo yung eksena? Fulfilled. Kasi as Mia, masaya. Kasi at least sa sarili ko, yung ginawa mo yung best mo and lahat, parang nakaka-satisfy siya. Congrats! Isa pa! Isa pa! Huwag niyo kita gaba. Talaga ang ayos. Baka pwedeng ikaw ang umayos kasi mas marami akong mata dito. Basta umayos ka doon sa kabayaran mo yung motor ko. Anong nangyari sa motor? Ibinenta namin kasi kulang yung replacement kinilaris. Ako si Diwa Samingkil ng Sining Banwa. Maglilimang taon na ako na member ng Sining Banwa at bilang kung ano-ano, actor, choreographer nila. Ayan. At ano po yung karakter niyo po kanina? Ako dito si John. Sa karakter ko kinakailangan yung pag-ibig is pagiging humble. Yung pagtanggap ng katotohanan na minsan kinakailangan nating tanggapin yung mga flaws ng partner natin, ng kapwa natin. Sa pag-ibig naman sa grupo, syempre yung pagtanggap rin ng kaibahan nila, ng kalakasan, hindi lang ng kalakasan, pero yung kahinaan ng bawat isa. Kasi yung kumukumpleto ng grupo para maging masaya. Akala ng iba, sa mababaw na level, teatro ay pagtatanghal, entertainment, Oo. pero meron pa itong mas malalim na dahilan. Sa tingin niyo po, ano po yung mas malalim na kahulugan nitong itinanghal po natin ngayon? Gusto naming ihatid yung kwento ng pag-ibig. Maaring maraming tao ang nakakaalam siyempre na ang pag-ibig dapat ganito, ganyan. Pero ito yung klase ng pag-ibig na walang hinihinging kapalit. Kung alam natin lahat na simula sa staff hanggang sa mga actors is lahat kami volunteers. So yung pagpupuyat, yung trabaho gabi-gabi is nagpapakita na okay, mahal talaga namin ang sining. Ganun rin, mahal na rin namin syempre yung mga taong nakakapanood nito kasi para sa kanila to. Parang kayo po yung nag-break ng first scene ng dulang ito. Paano nyo po ito in-internalize? So ang kagandahan kasi nito, malaya yung actors na mag-explore ng character, magkilala at alamin yung kwento. At ito yung kagaanan nitong play na to kasi yung director namin, mas sinayaan kami kung paano namin dadalhin yung character, pagkilala sa character. So yung pag-kiss is yung una challenging siya kasi iniisip namin, kaya ba? Na kaya naman. At saka, i-normalize naman siya, Oo, diba? normal siya. Walang masama. Walang masama. At art ito at pagmamahal. Saka kahit wala tayo sa entablado, dapat kinoconsider natin na minsan ang paghalik is hindi yan kasalanan. Yes. Oo. At ito ay pagpapakita ng pagmamahal. Kahit hati ko pa itong malaki kong katawan, yung isa nasa palengke, yung isa nagbabantay sa'yo. Pero nung sabi mo, kaya ko naman. Kaya ko naman mag-isa dito sa bahay. Kulang na rin pagtabuyan mo ako. Hindi totoo yan. Kasi yan hindi ka nakakabigay. Bakit hindi ka naman sa akin bago lahat tayo dito mapahaba? Parang break time muna, 10 minutes yung interval. Napakaganda, parang wala kang itatapon na eksena. Lahat parang gusto mo talagang mapanood. Unti lang kaming tao na nandito sa theater house. Kasi syempre, pinapractice pa rin yung health and safety protocol. Kaya unti lang yung nakakapasok dito sa theater house. Sobrang ganda. Pati yung setup nila ang ganda. Pati yung ilaw ang ganda.
Ang ganda. Superb. Congrats, Sining Banwa. Congrats! Yan, company call na yung ginagawa nila. So, silipin natin, pinagbigyan tayong makasilip dito sa kanilang ginagawa at dito na tayo sa gilid. Yan. Diba? So, napakagaling talaga ng mga actors dito. Ito guys. Yan, hi! Marina Aldao, this is Mitch Villanueva. At nanood nga tayo ng theater play ng Sining Banwa. Isa sa talagang idol ko. Noon pa, nagko-cover pa ako. Talagang idol ko na talaga sila. Alam nila yan. And ngayon, kasama natin si Antonia, si Mia sa totoong buhay para i-tour tayo. So, tara. Ayan. So, tara, start tayo. Ito yung si ano yung bahay ni Tonyan, di ba? Ito, totoo nung ulan. Ayan. Ito yung gusto kong ulan. Ito talaga, tubig talaga siya dito. At least, alam po natin na totoo yung nangyayari sa likod. Ito, sa mga backstage po talaga. Uy, yung mga idol. Hindi kayo umulan? Hello po. Paano dito kayo pumasok? Dito yung mga Meron ano. po ditong daan ng damit. Ayan. Dito si Candy. Ito may makeup natin. Ayan si Candy. Ayan si Tara. Oo, ganyan dito. Tig-isa lang kami upuan. Tapos ito yung mga makeup. Makeup yan? Ito. Hindi naman. Gusto ko malaman kung ano yung laman ng kwarto. Ito yung kwarto. Ayan, so papasok tayo sa kwarto, tapos labas tayo doon sa set. Sorry, medyo magulo po. But yan yung ginagawa dito. Ayan, so ito yung... Dito din ako nag-internalize, di ba? Tada! Tapos, sa labas ka na. Ito yung kwarto ni Papa. Oo, so paglabas. Ganyan talaga pag extended family. Tawid-tawid Tapos pwede na po dyan lumabas yan. Ayan. Tapos, nag-internalize sa labas. Ay, dyan sa labas, si Jojo. Taksil! Taksil ka, Jojo! Ayan. Ang ganda, Jojo. Congrats sa inyong lahat. Ang galing. Tapos dito na tayo lalabas. Kasama natin si Mia. Oh, ay, sige na po. Ayan. So dito tayo lalabas. Tapos dito yung papasok ulit. Ayan. Na-wonder ako dito sa labang. Ito. Kasi ako ba yung nagtapos ng theater art sa Bicol University, pero syempre iba-iba kasi, like ngayon, iba na yung pagtatanghal kumpara noong panahon. Very young pa si Mia eh. Iba na talaga. Sa amin parang imaginary mo lang or minimalist lang talaga. Pero sila dito may lutuan. Nagluto talaga. Nagluluto. Ayan. Ayan. Si Direk Sari po talaga, ang gusto niya is parang you live in the moment. Yan. Yes. Yan. So nagluto talaga sila Tapos, kanina. meron talaga. May gripo talaga, may tubig talaga. Opo. Ayan. Oo, nakakamiss. Tapos ulo. Yung ako na full ang full. Siguro oo, kasi diba, pwede ka naman kung oo, tapos ganyan-ganyan ka na lang, etchas lang. Ito talaga totoo. Tapos totoong itlog talaga yung nagluto nila kanina. Nag-work talaga sa So, yung leche plan. Tapos mapapaso ka talaga dun sa kape. Totoong mapaso. Kaya totoo talaga yung mura. Ngayon naman. Ayan, salamat Thank you Mia, so much, ha. Mia. Ako po si Aris ng Higit sa Pag-ibig. Siya yung ka-love team sa first part ni Mia or ni Antonia sa character niya. And then si Sir naman, Ako po si Kuya Ram. Ram. Ayan. Kuya ng Vice. Si Kuya Ram muna. Kuya Ram, ano po yung inyong natutunan dito po sa inyong karakter? Dito po sa aking karakter, natutunan ko po ang salitang sakripisyo. Kasi po dun po sa play, makikita po nila na ang lahat po ng magkakaibigan na po nagmamahal sa isa't isa, kaya po nilang mag-sacrifice para po sa kabuuan ng grupo. Si Aris naman. Aris, ikaw, anong taong ka na? 22 po ako. Very young si Aris. Ikaw, Kuya Ram. 21 po. Mas Matanda pa ako sa younger. Si Aries, ikaw, bilang mga batang aktor, ano ba ang iyong natutunan dito? Siguro po, ang pinakamalaking natutunan ko is mangarap para sa iba. Kasi maraming tao ngayon ang may pangarap pero
hindi nila kayang abutin dahil sa estado ng buhay nila. And tayo na may kakayanan, binihiyaan tayo, siguro tayo mga mangarap para sa kanila. Bilang mga kabataan, pwede tayo makagawa ng pagbabago sa lipunan at matulungan ng iba. Ano po yung buong pangalan mo? Ryan Christian o ako niya, single po. Single mo, ano? O, taga saan ka, Ryan? Taga Legazpi lang. Legazpi. Si Kuya Ram, buong pangalan mo, Kuya Ako po Ram? si Jemel Pleto. Taga saan ka po? Taga Ligaw po ako. No! Bulag ka! Yung pinagtatanggol mo pa rin siya hanggang ngayon! Kung si Kuya Ram o si Mama. Makulay ang daigdig. Pula ang kulay ng pakikibaka. Pula ang kulay ng bandana sa noo. Pula ang kulay ng bandila sa labanan. Pula ang sinag ng araw sa bukang liwaywang. So ayan, iniimbitahan ko po kayo sa Sining Banwas, newest full-length play, Ang Higit sa Pag-ibig. So iniimbitahan ko kayo manood kasi madami tayong matutunan na aral. So, ini-invite namin kayo na manood ng Higit sa Pag-ibig o ang Labis sa Pagkamuot, ang Bicol version ng Higit sa Pag-ibig. Magkakaroon kayo ng pagkakataon na makita ang pinaghirapan ng Sining Banwa kasi pinagpaguran ito, nagsakripisyo lahat para maibigay sa kanila yung quality, yung pagmamahal ng teatro sa tao. Inaanyayahan po namin kayo na manood sa last and final week ng Higit sa Pag-ibig. Punta lang po kayo sa Facebook page ng Sining Banwa. Makikita niyo po ang full details ng pagbili ng ticket at other pong details about the show. Hindi po kayo magsisisi, Yes. kita-kits. Bisitahin niyo lang po ang Facebook page ng Sining Banwa. So, ayun na nga, huwag niyong papalampasin na mapanood ang Higit sa Pag-ibig, Bicolieras Filipino, para mas marami ang makaintindi, para mas marami pa tayong maabot. Muli, huwag niyong papalampasin na mapanood ang Higit sa Pag-ibig. So, salamatunan po, magiribanan kita liwat, sundo sa sunod tang pag-iristoryahan. Ako po si Mitch Villanueva. Salamatunon! Ikasa kong pangiturugan, dahil ka malingawan po kang mamipitan. Gari sirang kang aldaw na maliwanagon, gari bituon sa bangging mandiklong aloy na kong nag-aalat, kunya na ikasa kong naanap. Ika na sana ang kulang, simpleng babae na maarap.